Hello friends! Welcome back to my channel, Charlene. And for today, we are going to make vegetables tuna salad. Ayan. So friends, napakadali lang po ng procedures. Gagayat-gayatin lang natin yung ating mga vegetables at lalagyan natin ng tuna in can. Kayo na po ang bahala sa dressing. So sa mga nagda-diet, pwede po ang olive oil, lemon juice, at salt. So, solve na yon para sa mga nagda-diet. Para po sa mga medyo nagda-diet, pwede po tayo maglagay ng light mayonnaise, custard, or sa mga hindi nagda-diet, pwede na yung Thousand Islands or Caesar salad seasonings. So, masarap yon. Masarap yung mga full fat cream na seasonings kaysa mga organic na seasonings. So, tayo na po ang bahala doon, dumiskarte. So, gagawin lang natin ngayon yung salad at saka yung tuna. Imimix natin sa salad. So, ayan. So, friends, napaka-importante po na meron tayong fruits and vegetables na kinakain. Dahil yun po ang nakakatulong para ma-boost ang ating immune system. Mapalakas ang ating resistensya. Lalo na ngayon sa panahon ng pandemic. Kasi kailangan mas malakas yung resistensya natin kaysa sa virus. Ayan. So, saan ba natin yun makukuha? Sa mga fresh fruits, fresh vegetables, at saka sa mga fresh drinks. Ayan. Malaking tulong po talaga yon. Sa mga processed foods naman, friends, hindi ako against doon. Kaya lang, nawawala na yung nutrients nun kasi matagal na naka-preserve. So, ibig sabihin nun na process na yun na manufactured na, nawala na yung natural na sustansya. Ano na siya, parang preserve na yung mga chemicals na yun nandun para hindi masira agad. So friends, may example ako, yung sa mushroom in can, usually pag fresh na mushroom, malambot. Pero pag nasa in can na yung mushroom, ang tigas, parang rubber. Ano na siya, parang na siyang rubber. Sa sobrang kunat niya na. Kasi friends, na process yun. Marami na yung nilagay ng mga chemical at preservatives para magtagal sa lata yung mushrooms. So kung as much as possible na kaya natin kumain ng fresh salad at fresh vegetables, fresh meats, ayan, better. Mas makakatulong talaga sa atin yun ngayon. So, ayan friends, medyo napahaba yata yung intro ko. Napahaba, no? O, sige, let's start our veggie tuna salad. Ayan, so hi, hello friends, welcome back to my channel today. So, for today, we are going to make vegetable tuna salad. Ayan, so first steps, friends, we have to wash well our vegetables. Hugasan natin mabuti. So, lagyan na rin natin ng vinegar. White vinegar para yung mga itlog ng mga insekto mamatay. So we have here tomato, lettuce, cucumber, radish, and we have here bell pepper, green and red.
Friends, ito na po yung ating ginawang vegetable salad. So, we are just only going to add tuna. Ayan. So, this is my favorite tuna. Light meat. May ano na to, friends, sunflower oil. Ayan. So, meron na tong sunflower oil. So, we'll just have to add some salt na lang. Tsaka mayonnaise. Ayan. Pwede po itong dinner, snack, or lunch. Para po sa mga nagda-diet. At para po sa may mga sakit, mga vegetarian. So, this is the best source of healthy foods. Vegetable salad. So, friends, if ever na marami po tayong nagawa na vegetable salad, gaya nito, mix well, friends, para ma-proportion yung ating mga vegetables, mabalanse. So, we just have to take little of this here. Ayan. Kumuha lang po tayo ng kasya lang sa atin. Ayan. So, okay na yan. Ito, friends, pwede pa natin itong i-ref for tomorrow. Fresh pa rin yun, friends, pag walang sauce. So, ito yung ating tuna. Ayun. See? So, yung isasama ko na rin yung yung oil. Sunflower oil. Pwede yung isama na rin natin. Ayan. You can add fresh lemon, friends, if you like. Ang bango. See? This is it. Ganito lang, friends, kadali. Instant, meron na tayong vegetable tuna salad. You can add mayonnaise, like. Wow, very healthy, fresh, and good for the diet. Kain po. Veggie tuna salad. So, ito na yung lunch ko. Sarap.
siya nakakaumay kainin. Kain po. Sarap, friends. Sarap kapag may mayonnaise. Ayan, so friends, thank you for watching. And like a love shout out to my team, TFG. Thank you so much for always supporting my channel. At sa lahat po ng mga nagko-collab. Sa lahat ng mga friends ko na nanonood at mga manonood pala. Maraming salamat po sa inyo. Sana po nabusog ko kayo ngayon. So, keep safe, God bless, and always be happy. Ayun, enjoy the moment. Worry later. Ayun, so bye-bye. Love, love, love. Mwah.